Oh, good morning, future attorney or incoming law students. I just want to share the tips that I've read from Leonin, Associate Justice Leonin here. Kasi napa, ano, yung parang na kuha yung atensyon ko neto kasi parang suffer, helpful siya sa mga incoming law students like me here. So, gusto kong ibahagi sa inyo yung tips na shinare ni Supreme Court Associate Justice Mario Victor F. Leonen or G. Leonen. Shinare niya ito nung last Saturday lang. Ito, basahin natin. Leonin 12 tips to become efficient law students. Last Saturday, Supreme Court Associate Justice Mario Vector, F. Leonin or Justice Leonin give a talk in a happy hand session or coffee session hosted by the University of the Philippines UP College of Law. The theme of the session was what is law? How to study and why it matters how you study? So, yung pinaka-theme pala ng session na is What is law and how to study and way, it matters how you study? Paano mag-study? Bakit mahalaga kung paano ka mag-study? Ito yung pinaka-theme ng copy session ni Leonin. Associate Justice Leonin. So, according to Justice Leonin, Law can be better understood In proper context. The context is that law is a creature of human beings. Like all other human creation, it is susceptible to human feelings. Thus, what is legal is not necessarily just. Oftentimes, law is a temporary attempt to make a ruling power permanent. Right? The up College of Law Goodham does. Law is also violent. To cut Robert cover, as once you know the law, you can turn the entire machinery of the state in favor of your client. But ultimately, it is the people who matter. Thus, Justice Leonin cautions: While the Supreme Court is final, it is not infallible. There were many other inspiring and educational matters mentioned. by the good justice on that day but possibly one of the most important is his 12 tips for loose students napaka helpful nito future lawyer or incoming loose students kasi itong ano napaka helpful nito sa mga incoming loose students buti nga ngayon ano yung parang i'm so um thankful kasi before I entered the law school nabasa kong tips nito. here these things he said should be remembered to study the law more efficiently the last below was issued by the UP College of Law on its Facebook page here so yung unang tip sa first sa 12 tips na binigay ni Justice Leonin for the students is do the work. Pangalawa is always privilege recall. Three, napakahalaga nito. Focus. In anything that you do, focus is very important. It's very important. Kahit anong gawin mo, yung kahit may gagawin ka or kahit anong, sa ang field, sa ang area, focus is very important. Live and study in the present. Tama. Number four, have a good life. Five is, work the system but remain critical. Number six, train your mind and not your digital device. Yeah. Number seven is, keep it. Eight is, always find a way to inspire yourself. Yes, Tunay nga kasi yung pag-aaral ng law or sa law school is nakakapagod kasi ano, sabi nga ano, yung parang ano um, sa law school is kailangan talaga yung attention mo buhos mo lahat ng attention mo doon. Kasi yung ginagawa sa law school talaga read, study, read, read, study. Yan, puro ganyan yung ginagawa. Yung parang um, lumiliit na yung mundong ginagalawan mo pag nag-aaral ka nung school. Ibang-iba na sa buhay nung ano pa lang, yung prelude course. Yan. Kumbaga, madami ka nang mamimiss na banding yung kung ano-ano pa yung mga lakad dyan. Kasi madaming aaralin. Puro basa, basa, study. Yan. So, kailangan, Um, mamotivate natin yung sarili natin. Ma-inspire na magpatuloy kahit nakakapagod, kahit mahirap. At saka ano daw eh, sa law school, sabi na mga nauna is ano daw, yung parang ipaparamdam sayo na parang um, wala kang alam, parang ganyan ganyan daw kahirap dun sa law school. So, kailangan lang daw talaga yung ano, um, maging strong ka. Um, and then, ano, yung, yung maging strong ka para makayanan mong, mong malagpasan yung mga pagsubok sa law school. Yan. Number nine is write, keep on writing, read, keep on reading test. Ito yung lagi kong nababasa din. Kasi sa school, puro sulat, basa. And then, report. Yan. Sulat, basa, report. Yung, ano, painmanship din is very important, di ba? Kailangan, hindi naman din, totally din na, hindi ganun kaganda yung sulat kami hindi ka na pwedeng mag school. Kasi, nababago naman yun eh. It's just a matter of, uh, ano, practice. Pag-practice, practice, practice. Yan. So, yung importante lang naman dyan is, yung na nababasa yung sulat kamay mo. Yung readable. Yan, Readable. So, kailangan, ano, talaga, yung i-practice ang sulat kamay. And mag din. Kasi more on writing din eh. And then, ba. Read. Keep on reading. Read, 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 read. read. Kahit tapos ka na sa law school, grade graduate ka na, hindi pa din dyan natatapos yung pagbabasa mo at pagsusulat mo. Kasi may VAR exam pa. Yan. Number 10 is learn to be humane. 11 is your values are always important. Yes, values is very important wherever you are, wherever you are with always is do not lose your authenticity in the college of law. This is very important also. So, para sa akin, napaka-helpful ng tips na to na sinare ni Associate Justice Leonin. And sobrang makakatulong ito sa mga law students or incoming law students. Napaka-helpful nito para maging madali or ahead of time, merong ano, am um, guide kung paano nga ba magiging effective or efficient law students sa law school. Ayan. So, here's the source. Dito ko ito nakita. Sa HTTPS www.whatislawschool how to study and why it matters how to study. University of the Philippines College of Law. Pinablish pala ito noong August 11 at 2, 10 pm ito yung ano din kung hindi nyo ma gusto nyo mabasa din yung full na is matatagpuan nyo nila ito sa facebook.com here 2015 thousand photos a 78537 slash. So, yun. Sa lahat kasi ng um, mga nabasa ko is yung lumabas sa newsfeed ko, ito yung kumuha ng nakakuha ah, ng attention ko. Kasi sobrang, parang para sa akin, sobrang helpful nito para sa mga lo student. Kaya, naisipan kong i-share sa mga lo students or sa mga kapwa ko incoming lo students. So yan. I hope um makatulong tong video na to sa mga incoming law students like me.